Ang rated SPG top secret mo? May nakahook up ako na taga-simbahan. Nagdasalan kami. Grabe, prayerful. Masyadong malamig. So, nag-init yung katawan ko. Nag-open ako ng isang app. Tapos, merong isang nag-chat sa akin bigla. Tinanong ko na agad. Sabi ko, G ka ba? Tapos, sabi niya, G naman. Tapos, nag-send ako ng picture. Kasi pasabog tayo. Pag kumalat yun, at least, masarap ako doon. Ganon! Parang ayaw niya daw tumuloy kasi kilala niya daw ako. Dati kasi akong nagsasakristan sa kristan. Ganon! Paglabas ko sa nanay ko, pak! Nakakendeng na. Doon ako dinadala ng tita ko dati kasi nakatira ako sa tita ko. Tinry niya akong ituwid pero tumuwad. Nung mga nasa simbahan pa ako, nakukutuban ko na rin siyang body. Pamilyado siya. Meron siyang mga Jonakis. Ganun. Oy, ikaw kabisyo. Minsan ba sa buhay mo, napatuwad ka na? I mean, natuwid ka na ba sa mga maling ginagawa mo? Marami dyan tumatawid sa maling tawiran. Marami din naman dyan tumutuwad sa maling tao. Pero alam mo kabisyo, ang pinaka masarap sa pakiramdam, yun ay ang tumuwad. Hindi pala. Maging tuwid. Meaning, mamili ng tama sa buhay. Kasi ang taong namimili ng tama, nagkakaroon ng sitwasyon na tama. Relasyon na tama, tao na tama, sitwasyon na tama, at higit sa lahat, tama sa utak. Charot, darot. Anyway, kabisyo, kapiling mo ngayong gabing ito, alas 9 hanggang hating gabi, ang babaeng naniniwalang hindi man ako palaging may pera, at least palagi naman akong maganda. Ang Basa Princess ng Love Radio, DJ Rakitera. And tonight, Friday, samahan mo ako na malaman, alamin ang mainit, nakakapanabik, nakakakiliti na sikreto ng ating kabisyo. Eto na ang patikim ng SPG, as in Super Baconer Secret File. Niluhuran ko si brother sa simbahan para sumubo. Ano? Niluhuran si brother sa simbahan para ano namang masama doon kung lumuhod ka? Ano yun? Sinubukan mo bang isubo ang lahat ng mga salitang binitiwan mo? Diba ganun tayo, napapasubo tayo sa mga challenges na ibinibigay sa atin. Napapasubo tayo o kinakain natin ang mga sinabi natin na kung dati sinabi natin
na magpapapayat na ako. Boom! 2 months later, magmamarso na, hindi pa rin tayo pumapayat. Napupuyat lang. Tama ka, bisyo. Ganun talaga. Napapasubo tayo sa mga salitang binitiwan natin na hindi naman natin napanindigan. Abangan mo yan sa aking pagbabalik kapiling ang Basa Princess ng Love Radio. DJ Rakiter, at ikay nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Up next is SPG, as in Super Wagner Secret File. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Metro's #1